Ang kwentong ito ay hindi ko po karanasan. Ang pangalan ko po ay Daisy ng Laguna. Karanasan lamang ito ng Lola Cristina ko na ikunento lamang sa amin noong siya ay nabubuhay pa. Taga Bicol po ang aming lola. Doon ito nakatira. Itong mga panahon kung saan may napapabalita ang isang aso ang nagpapagalagala sa baryo upang makadali ng bibiktimahin. Ang aso na ito ay di pangkaraniwan dahil may nagsasabing nakakatakot ang itsura nito. Dahil may pagkademonyo. Kaya naman kapag pumapatak na ang oras ng 5:00 ng hapon, wala nang masisilayang mga tao sa labasan. Kahit nga mga alagang hayop ay pinapasok na rin sa loob ng tahanan. Meron kasing kaso na pati mga hayop ay dinadali rin ito. Mga baka, kambing, o kahit pa mga manok. Isang araw, naglilinis nito ng isda si Lola malapit sa puso. Nang makita niya na may tulo ng dugo sa lupa, kaya iniwanan niya muna ang ginagawa at sinundan ang dugo. Nakarating tuloy siya sa kabilang lote. Nahinto lamang ang dugo sa talahiban. Ibig sabihin, nasa loob na nun ang kasagutan na gusto niyang malaman. Pero minarapat niya na wag na lamang iyong pasukin. Baka may kung anong insekto pa kasi roon at kung mamalas-malasin pa, baka may ahas. Marami na rin kasi ang namamatay na taga sa kanila dahil naman sa kamandag nito. Dahil dito ay sinabi na lamang niya sa ama ang nakita. Ito ang nagtungo sa loob ng talahiban. Nagulat si Lola nang ibinalita ng tatay. Isa raw pala iyong kambing na patay na. May kagat ito sa leeg at naubos ang dugo. Marahil nakatakas ito sa nilalang at kaya di na ito tuluyang nabiktima dahil nagbubukang liwayway na. Sinyalis na humihina na ang kapangyarihan ng elemento. Ang ginawa ng tatay ni Lola, ipinagbigay alam niya sa mga kalugar kung sino ang nagmamay-ari ng kambing. At isang lalaki naman ang nag-claim dito at ang sabi, kanina pa raw hinahanap. Galit na galit pa nga ito sa nilalang na may gawa sa alaga. Napailing na lamang si Lola Cristina. 5 taon na rin pala mula nang mag-umpisa na manlalakay sa kanilang lugar ang mapaminsalang nilalang na ito. Maraming ang nangangako ng mga kalugar na kapag nalaman nila kung sino ito, ay papatayin nila ito. Marami na rin kasi itong napaperwisyo. Pero ang problema ay mahirap tukuyin kung sino. Lalo pat marami na rin ang mga residente ng mga panahong iyon. Karamihan ay mga bagong lipat pa lamang. Kaya hinuhuli na lang talaga nila kung sino ba talaga ang demonyo. Isang gabi daw noon, nakarinig ng karoling ng mga bata sa bahay-bahay si Lola Cristina. Tsaka niyan lang napagtanto na Disyembre 16 na pala, kung saan ay nag-uumpisa na talaga ang preparasyon ng Kapaskuhan. Napapakamot ulo siya dahil hindi niya nasubaybayan ang mga araw dahil sa sobrang abala niya. Gumagawa kasi siya ng walis tingting. Araw-araw iyon at itinitinda niya ito sa harapan ng simbahan. Kumikita naman si Lola ng sapat upang makatulong sa pamilya. Dalagita pa siya ng mga sandaling ito at may maliliit pa na mga kapatid. Kaya siya rin ang inaasahan ng kanyang ina. Samantalang ang kanyang ama ay isang mangingisda. Isang hapon noon, paubos na ang tinitinda ni Lola. Nang mapansin niya na mayroong isang matandang babae, ang tinitignan siya ng masama. Araw ng linggo noon, kaya maraming tao. Medyo natatabunan ng mga tao na nagpaparito at nagpaparoon
ang matanda. Pero ang pagkatitig nito sa kanya ay di maalis-alis. Hindi alam ni Lola kung pinaglalaruan lamang siya ng paningin. Nasilayan niya kasi na ngumisin ng malaki ang taong iyon. At sumaniwala man kayo sa hindi mga kaswang, parang aabot na yata sa magkabalaang tenga ang ngiti nito. Subalit sa isang kisap mata niya ay bigla na lang itong nawala. Para bang ang bilis nitong makaalis sa lugar na iyon. Nakaramdam siya ng takot sapagkat alam niya na hindi ito pangkaraniwan. Nagtatanong na rin ang kanyang isipan kung ano ba ang kailangan nito sa kanya. At para naman yatang siya ang puntirya nito. Uwing-uwi na si Lola noon. Nananalangin siya na sana ay may bumili na sa 3 walis na paninda. Iyon na lamang kasi ang natitira sa kanya. Tila dininig naman ito ng langit. Meron kasing isang ginang na pumakyaw nito. Para yatang balisa ka ining nga. May problema ba? Usisa ng ginang. Gusto sanang sabihin ni Lola ang nakita, pero minarapat niya lamang na itikom ang bibig tungkol roon. Baka kasi hindi ito maniwala. Wala po ale. Uwing-uwi na kasi ako eh. Mabuti na lang po ay pinakyaw niyo ang paninda ko. Maraming salamat po ah. Sambit niya rito at nagmamadali nang naglakad pa uwi. Magdadapit hapon na kasi ng mga oras na iyon. Malapit nang lumatag ang dilim. Mabuti na lang, wala pang 15 minuto ay nakauwi na siya sa kanila. Agad naman niyang ibinigay ang lahat ng kinita sa ina. Natuwa pa nga ito dahil naubos niya lahat ang paninda. Kaya binahagian na rin siya nito ng pera. Nagpasalamat naman siya sa ina. Ito kasi ang katuwang niya sa paggawa ng walis tingting. Mas marami pa nga itong ginagawa kumpara sa kanya. At dahil may hika ito ay siya na lamang ang naatasang magtinda. Nay, meron sana nga akong ipagtatapat sa inyo. Pagbubukas niya ng usapan. Bigla namang napakunot noo si Lola Caridad. Ito ang pangalan ng ina ni Lola. At ano naman iyon anak? Seryoso ang mukha mo ah. May problema ba? Sabihin mo. Kanina kasi nay, meron tumitingin sa akin na isang matandang babae. Masamang-masama ang mga titig niya. Pero kalaunan ay ngumiti siya. Nakakatakot nay. Alam niyo ba nay? Abot tenga ang bibig niya at sa isang kisap mata, bigla siyang nawala na parang isang bula. Hindi kaya siya yung salot na may merwisyo dito sa baryo natin nay? Kwento niya rito at may kasamang tanong. Abay, nakita mo na bang malapitan anak? Yung mga mata niya, alam natin yung pamamaraan na iyon, di ba? Pero ang masasagot ko ay hindi nga ordinaryo ang matandang iyon. Pero hindi ko matukoy kung aswang ba iyon o kung ano paman. Kung ako sa iyo anak, manalangin ka na lang ng taimtim dahil pakatandaan mo, hindi maghahari ang kasamaan sa kapangyarihan ng Diyos. Payo sa kanya nito. Iyon naman ang bagay na kanyang ginawa. Nanalangin siya ng taimtim na sana ay di siya gambalain ng nilalang. Tumalab naman iyon ng mga ilang araw at gabi. Kaso nga lang, dumating ang isang gabi na mayroong naramdaman na kakaiba si Lola. Hindi niya alam kung bakit unti-unting tumatayo ang mga balahibo sa buong katawan niya. Parang giniginaw na hindi malaman kung ano ang dahilan. At di nagtagal ay mayroong nabubuong huni sa kanyang pandinig na nanggagaling sa labasan. Para yung tunog ng pag-iyak ng sisiw.
Ngunit nang pinakinggan niyang mabuti ito, narinig niya na nasa bandang dulo na ng pagbiyak. May malalim na paghangos na tila nagmumula sa isang halimaw. Kaya naman napabalik ko sa pagkakahiga si Lola. Aktong sisilip na sana siya sa labasan nang pigilan siya ng kanyang ina. "Psst! Huwag kang titingin roon. Matatakot ka lang, anak." Pabulong na sambit ni Lola Caridad. "Ano bang makikita ko doon, Nay? Kung sakaling titingin ako?" Pabulong na tanong ni Lola. Mahina lamang ang boses dahil natutulog ang ama at dalawang kapatid. "Sa totoo lang, ako yung unang nakarinig sa huni na iyon. Isa yung tiktik na nakadapo sa puno. Alam mo naman, di ba, kung saan yung tiktik ay naroroon rin ang aswang. Sa ilalim ng puno, meron roong nakatunghay na malaking aso. Nasilip ko iyon nang umihi ako sa Arinola." Kwento ng kanyang ina. Nanlaki ang mga mata ni Lola sa narinig. "Ibig pong sabihin, yung matandang babae pala talaga ang aswang? Parang ako yata yung punteriya, Nay." Mangyak-ngyak na pahayag ni Lola. Natatakot siya dahil alam niya kung ano ang kayang gawin nito. Pero pinakalma siya ng ina. Nito, dapat lang raw na manalangin siya para lubayan na ng nilalang. Niyaya siya ng ina na sabay silang magdasal. Kaya naman sumabay na siya rito. Kaya na kung ano-ano nang naririnig nilang mga huni ay nagpatuloy sila sa pagtawag sa Diyos. At sa kabutihang palad naman ay nagpulasa na rin ang mga ito. Wala na silang naririnig na ingay pa. Pero dahil sa sobrang takot ni Lola, hindi siya gaanong nakatulog. Dahilan upang siya ay mapuyat. Kinaumagahan, naiinggit siya sa kanyang ama at mga kapatid noong nagdaang gabi. Hindi kasi ito nagising kahit na maingay. Hindi niya lang binanggit dito ang naranasan. Ang kanyang ina at tanging siya lamang ang nakakaalam ng pangyayari na iyon. Sumapit muli ang gabi. Muli na naman siyang nakarinig ng kakaiba nang siya ay nasa higaan na. Paano ba naman kasi? Nakarinig siya ng alulong ng aso. Napakahaba niyon, kaya talagang nangilabot siya ng gusto. Umalingaw-ngaw sa kanyang tenga. Nakapagtatakang ang ina at tanging siya lamang palagi ang nagigising kapag nangyayari iyon. Kaya nga naiisip niya na talagang hindi kwentong bayan lamang ang tungkol sa mga aswang. Totoo iyon dahil siya ang buhay na saksi ng mga panahong ito. Gising noon ang nanay niya at mapayapa pa. Biglang may kumaluskos sa dingding ng kanilang kubo. Kaya naman sinubukan niyang silipin ito. At laking gulat niya na makita kung ano iyon. Isa itong aso na may malademonyong kaanyuan na nakakapit sa dingding. Talagang hindi iyon ordinaryo. Dahil meron ba namang aso na nakakapit sa dingding? Di ba wala naman? Batid niyang ito yung salot sa kanilang baryo. Kaya ang tanong niya sa kanyang sarili, bakit siya pa ang pinupuntirya nito? Hindi naman siya buntis. Agad niyang nilapitan ng ina at binanggit ang nasilayan. Pinagalitan naman siya nito. Bakit raw ang kulit niya at sinili pa talaga ito sa labasan? Dagdag pa ng ina ay wag raw siyang mag-alala. Bukas, uutusan ang asawa na maglagay ng pangontra sa palibot ng tahanan. Kaya naman doon na lamang nahimasmasan si Lola. Sobra kasi siyang nababahala para sa kanyang sarili. Kaya naman nang lumiwanag na, yun nga, inutusan ni Lola Caridad si Lolo Emilio na maglagay ng pangontra. Gaya na lamang ng bawang at asin. Hindi naman maiwasan ni Lolo Emilio ang mang-usisa kung bakit kailangan pa raw gawin iyon. Wala namang lumalabas sa kanila tuwing gabi.
Sapat nang nasa loob lamang sila para maging ligtas. Kaya naman, dito na ipinagtapat ni Lola Caridad na pinuntirya si Lola ng elemento. Ano? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin, Caridad? Dapat sana'y napatay ko na ang aswang na iyon. Sambit daw ni Lolo Emilio. Paano kasi? Akala namin ay madadaan lamang iyon sa panalangin. Ayaw naman naming maabala kayo. Anong wag maabala? Anak ko si Christina, kaya may responsibilidad ako na protektahan siya. Mamayang gabi ay magpupuyat ako. Babantayan ko ang anak natin. Iyon nga ang ginawa ni Lolo Emilio sa pagsapit ng gabi. Nagpuyat siya, samantalang ang mag-ina ay pinapatulog niya na. Anito, siya na raw ang bahala kung mayroon mang bibisita sa kanila. Nakatulog naman si Lola Cristina kaagad, pero bigla siyang naalimpungatan nang makarinig ng komosyon sa labas. Nang igala niya ang paningin sa paligid, nasilayan niya na wala roon ang ina. Ang dalawang nakakababatang kapatid at ang ama, narinig niya sa labasan na maraming nagsisigawan. At para bang mayroon silang binabato roon. Nakakarinig rin siya ng pag-atungal ng isang aso na para bang nakikipaglaban rin ito sa mga tao. Maya-maya pa, narinig na niya na tumakbo ito papalayo sa mga tao. Naulinigan niya rin naman na sinundan ito ng mga kalalakihan. Sa palagay ni Lola ay baka naroroon ang pamilya at ang tatay at nakipagtulungan sa mga kalalakihan. Maya-maya pa, narinig niya na unti-unting bumubukas ang pintuan sa may kusina. At walang ano-ano'y, may nauulinigan na rin siya na mabibigat na mga yabak ng mga paa na papalapit na sa kanya. Medyo may kadaliman ang loob ng kanilang bahay dahil tanging gasera lamang ang siyang nagbibigay ng liwanag roon. Laking gulat ni Lola nang may unti-unting namumuong figura sa dilim. Ibig sabihin, nakatapat na ito sa malamlam na liwanag ng gasera. Gusto man niyang tumayo upang makatakbo palabas ay hindi niya magawa. Paano ba naman kasi? Masama ang kanyang pakiramdam. Para siyang lalagnatin ng mga sandaling iyon. Hindi niya alam kung bakit. Pero noong natulog naman siya ay wala naman siyang sakit. Nang makatapat na ng tuluyan sa liwanag ang nilalang, dito niya nasilayan ang kabuuan ng itsura nito. Ito nga yung matandang babae na nakita niya sa simbahan. Nakangisi ito sa kanya at abot tenga talaga ang ngiti nito. Literal na ganon ang kanyang nakikita. Pabago-bago rin ang kulay ng mga mata nito. Nariyang nagiging kulay pula o di naman kaya ay kulay itim. Kumakanta pa ito ng malamyos ngunit may kilabot sa bawat tono. Pansin niya rin na may nag-iisang maliit na sungay ito sa noo. Na kung tititigan sa malayuan ay akalain na isang malaking nuna lamang. Dinakma siya nito at pilit na ibinubuka ang kanyang bibig. Sumisigaw na si Lola ng mga sandaling iyon. Ngunit ang ipinagtataka niya, para yatang walang nakakarinig sa kanya. Napagod na lamang siya sa kakasigaw ngunit wala talagang nakakarinig. Dahilan upang tumawa ng matinis ang matanda. Maya-maya pa, unti-unti rin itong ibinuka ang bibig. At di nagtagal, nakita ni Lola na parang may unti-unting lumalabas na maitim na bagay sa bibig nito. Nababalutan iyon ng makapal at malapot na laway. Nalanghapan niya na walang kasing lansa ang amoy niyon. Talagang nakakaduwal at nakakadiri. Pumipintig-pintig pa ang maitim at mabahong bagay na iyon habang itinatapat ito sa kanyang bibig. At dahil sa sobrang nerbiyos ni Lola, pinakawalan niya na ang pinakamalakas niyang pagsigaw. Sinisiguro niya na kahit isa ay meron ng makakarinig sa kanya. Hindi naman nagtagal ay merong nagsalita sa bandang likuran.
Hayop kang aswang ka. Demonyo ka. Bitawan mo ang anak ko. Papatayin kita. Tarantado ka. Wika ni Lolo Emilio at sinaksak ang matanda sa batok na hawak nitong patalim. Napasigaw naman na parang kinakatay na hayop ang nilalang. At maya-maya pa, maliksi itong dumapa. Gumapang palabas ng bahay. Kaya naman nagsisigaw si Lolo sa mga kasamahan na galing lang raw pala sa kanilang tahanan ito at ngayon ay lumalabas na. Salubungin raw nila ang matandang babae. At sa di malamang dahilan parang nawala ang lagnat ni Lola. Kaya naman nakatayo na siya at pinanood ang eksena kung saan ay nahuli na ito ng mga kalalakihan. Nakita niya na nasa umpukan rin ang kanyang ina at dalawang kapatid. Kaya nilapitan niya ang mga ito at umiiyak na niyakap isa-isa. Ang sabi naman ng kanyang ina ay huwag na raw siyang matakot. Dahil nahuli na ito at kailanman ay di na siya gagambalain pa. Ipinagtapat niya naman rito na muntikan na siyang salinan ng sumpa ng matanda. Mabuti na lamang ay dumating ang ama at nasaksak ito. Ang sabi naman ng ina, dininig ng Diyos ang kanyang panalangin. Nagdarasal raw kasi ito at ang kanyang mga kapatid habang sila'y nasa labasan. Iyon ay para raw sa kanilang kaligtasan. Sa tingin pa nga ni Lola Caridad, yung matanda raw na iyon ay naghahanap na ng mapagpapasahan at siya ang naging punteriya nito. Hindi nagtagal, napansin nilang mag-ina na yung matandang babae dinala na ng mga kalalakihan sa may kakahuyan. At syempre, nakatali na ito para hindi na ito makawala pa. Maya-maya pa, itinali ito sa isang payat na puno. May inilabas na gas ang isang lalaki at walang habas na binuhusan ang naghihingalo ng matanda. Kalaunan ay hinagisan ito ng apoy at dito na nilamon ng apoy ang matanda. Naging malademonyo pangaraw ang mukha nito ayon kay Lola habang tinutupok ito ng apoy at sumisigaw. Sa paglipas ng mga oras ay pinagpatuloy pa rin nila ang pagpaapoy. Ang mga ibang kalalakihan ay nilagyan ito ng mga tuyong kahoy hanggang sa tuluyan na itong naabo. Maraming nagsasabi lalong-lalo na ang mga matatanda sa kanilang baryo na ayaw na raw nito mambiktima kaya naghahanap na lang ng mapagpapasahan. At mula nito ay natigil na rin ang pagkakawala ng mga alagang hayop o kahit pambibiktima sa mga bata. Naipagdiwang naman ng pamilya ni Lola nang matiwasay ang Kapaskuhan. Pero para kay Lola Cristina, hinding-hindi na mabubura sa kanyang alaala ang nakakatakot na itsura ng matandang babae. Ang matandang babaeng kamuntika na siyang mapasahan ng itim na hindi niya alam. Hanggang dito na lang po ang istorya ng aking lola. At muli, ako po si Daisy ng Laguna. At walang iba, isa sa mga apo ni Lola Cristina. Kaibigan, sila ang takbuhan madalas kapag may problema sa bahay. Madalas, sa mga kabataan, kapag napagalitan ng mga magulang, naghahanap sila ng sandigan at iyon ay ang isang kaibigan. Nakabusangot ka na naman, Ami. Ano na naman iyan? Tanong ni Nemya sa kaibigan. Nasa ilalim sila ng puno ng mangga at dahil pareho silang apat na magkaibigan na walang baon, ay iyon na lang ang madalas nilang gawain, ang magdala ng kwaderno at mag-aral ng leksyon sa ilalim ng punong mangga. Ano pa nga ba? Siyempre, binilhan na naman ng bagong damit ang bida-bida kong kuya. Nakakainis lang kasi. Tamad na nga, lagi pang mas mahalaga sa paningin ng mama.
Minsan tuloy naisip ko na hindi talaga ako tunay na anak. Lagi na lang kasing para kay kuya. Walang may sa akin. Ginawa ko na lahat para naman mapansin ako. Laging mataas ang marka. Samantalang si kuya puro palakol. Pero puro kuya pa rin. Nakakainis na. Litanya ng dalagang si Ami. Ganyan talaga Ami sa bahay din namin eh. Laging ako ang mali. Laging dapat ay unahin si Bunso. Lahat Bunso. Kahit kinakain ko na basta hihingi ni Bunso. Dapat ibigay kasi Bunso. Sabat na rin ni Lelia. Ito kasi ang panganay at dalawa lang sila na magkapatid. Napailing lang din si Nemya. Kaya marahil ang lapit nilang apat na magkaibigan ay dahil pareho sila ng sitwasyon. Si Belenda ay halos ganoon lang din ang kasaysayan. Minsan para silang mga baliw na umiiyak. Tapos mamaya ng konti ay magtatawanan. Kapag araw ng Sabado at Linggo, ang kanilang banding ay ang pangunguha ng panggatong. Siyempre, hindi nawawala ang tampisaw sa ilog. Nemya, turuan mo naman kaming lumangoy. Ikaw lang yata ang marunong sa ating lahat eh. Nako, mamaya siguradong gagabihin na naman tayo. Reklamo ni Nemya. Ayos lang. May dala naman tayo pa uwi eh. Sabat na Belenda. Sa inyo ayos lang. Palibasa, hindi kayo pinapalo. Paano naman ako? Nako naman. Kung sa susunod na lang kayo paturo. Pagtanggi ni Nemya. Eto naman, ang KG. Minsan na nga lang tayo magsama. Napatawa si Lelia at Belenda sa naging reklamo ni Ami. Bagok talaga kahit kailan itong si Ami ano? Buong hapon tayong magkasama sa paaralan. Lunes hanggang Biyernes. Tapos sasabihin mo minsan lang tayong magsama. Nakangising po na ni Lelia. Oo, kasi naman puro naman tayo aral kapag nasa paaralan eh. Sa ganito lang tayo nagkakasiyahan. Giit pa rin ni Ami. Walang magawa si Nemya, kundi makisama na naman. Nag-i-enjoy din naman siya kaya bahala na ang naghihintay na kastigo para sa kanya. Minsan naman nakakalusot din. Kasi pagdating niya sa bahay nila, ay wala na ang tatay niya. Nasa Tagayan na ng tuba. Ang nanay naman niya ay nakimarites sa kabilang bahay. Kapag umuwi ang mga ito, may sinaing na. At wala na siyang magiging problema pa. Hanggang dumating ang panahon, buwan ng piyesta noon sa kanilang baryo. Aliw na aliw ang magbarkada habang nanonood ng palabas ng perya. Pinagbibidahan ito ng isang payaso na nagtatanghal ng iba't ibang nakakamanghang bagay o mahika. Si Nemya kasama ang tatlong kaibigan ay manghang-manghang nanonood ng palabas. Unang araw ng pagbubukas ng perya sa kanilang lugar dahil sa nalalapit na rin ang piyesta. Si Nemya na talagang laki sa liblib ng sityo ng kanilang baryo at unang pagkakataon na binigyan ng pahintulot ng ama na maglakwatsa. Ganito pala kasaya manood ng mga mahika ng gawa ng payaso no? Manghangwi ka ni Lelia habang nakasabay kay Nemya. Si Ami naman ay ginugulo ang mahaba at kulot na buhok ni Nemya. Oo nga, sulit ang bayad hindi ba? Sagot pa ni Ami. Umiikot ang paningin nilang apat sa mga nakakaaliw na tanawin sa loob ng perya. Sino kaya ang nasa likod ng payasong iyan? Tiyak akong gwapo. Kasi tignan nyo naman ang ilong. Ang tangos diba? Puna naman ni Belenda na kanina pa titig na titig sa mukha ng payaso. Kung kaya't doon na rin nabaling ang atensyon ng lahat. Maliban kay Nemya na puro lamang disiplina sa mga kaibigan. Ito lagi ang naging tagasaway sa mga kaibigan.
kapag laging nagpapapansin sa mga lalaki. Kasi nga, study first ang palisiya ng kanilang grupo. Siya itong mukhang matured mag-isip sa lahat at tila naging leader na rin sa kanilang apat. Ayan ka na naman, Belenda. Kada may bagong binata sa baryo, type mo agad. Kay dami mo nang naging karelasyon. Saway ni Nemya sa kaibigan. Natural lang naman dahil dalaga na tayo. Kailan pala dapat magkaroon ng nobyo? Kapag uugod-ugod na tayo. Pilosopong sagot rin ni Ami nang nakatawa. Isa ka pa eh. Pareho kayong nangungulikta ng binatang napapadpad dito sa ating lugar. Tawanan ng magkaibigan. Kahit naman magkaiba minsan ang paninindigan ng mga ito, ay madalas namang nagkakaintindihan. Madalas may tampuhan, ngunit maaga namang nagkakaayos. At hindi ito umaabot sa punto na mag-aaway-away at nagkakasakitan ng pisikalan. 2 buwan pa na nanatili ang perya sa kanilang bayan. Kahit araw-arawin pa ng mga itong pumunta ng perya, para lang kay Nemya na laging nakatutol sa mga ito. Mag-aaral na lang kasi tayo, kaysa naman mag-aaksaya tayo ng pera dun. Reklamo ni Nemya. Itong isang to talaga, sobrang killjoy. Libre ka na nga namin no, ang dami mo pang sinasabi. Sagot ni Belenda. Sa huli wala rin siyang magawa kundi ang pumayag na lang. At maiiwan din siyang mag-isa kung hindi siya sasama. Sa pagkakataong iyon, ay iba ang naging payaso. Kaya dismayado ang magkaibigan, may liban kay Nemya. Iyan kasi, iba ang punta niyo rito. Kaya talaga, kung ang payaso na yun lang din naman pala ang punta niyo rito, uwi na lang tayo. Wala naman siya rito, hindi ba? Wika ni Nemya sa mga kaibigan. Ang hindi niya alam ay nasa gilid niya ang nasabing payaso. Tahimik itong nakikinig sa pagtatalak niya. Iyang payaso na yan, napapansin niyo ba? Hindi ba't iyan yung dyan nag-ooperate sa pula-puti? Puna ni Belenda. Ay oo nga, parang siya yun. Sagot ni Ame. Lihim na napangiti ang dating payaso na nakikinig sa kanilang tabi. Hindi na nito natiis kaya nagsalita na ito. Mukhang hinahanap niyo ako ah. Puna ng lalaki. Napatingala dito si Belenda, sabay awang ang bibig. Kinilig ito ng sobra at halos mapatalo ng mapagtanto na ito ang payaso na pinapanood nilang nagtatanghal ng maraming uri ng mahika nung nakaraang araw lang. Hala, tignan niyo. Siya yun, hindi ba? Wika na Belenda na tila ba kinikiliti. Umayos ka nga, Belenda. Saway ni Nemya. Ay kasi naman, Nems, di ba? Ang gwapo. Gwapo niya. Wika pa nito. Mas lalong lumawak ang ngiti ng binata. Napailing na lamang si Nemya. Nahihiya siya sa binata. Talagang sobrang halata ang kalandi ang taglay ng mga kaibigan. Parang gusto na tuloy niyang hilahin ang mga ito palabas dahil siya na ang nahihiya para dito. Ako si Raul. Pwede naman tayong magkwentuhan. Doon tayo sa medyo malayo dito. Ang ingay kasi. Saad ng binata. Mabilis ring nagpakilala ang tatlo, maliban kay Nemya, na kanina pa pasulyap-sulyap ang binata dito. Baka pwede ko ring makilala ang kasama niyo. Kanina pa siya tahimik eh. Puna nito. Nako si Nemya, pagpasensyahan mo na ang kaibigan naming iyan. Talagang may sariling mundo ang kaibigan naming iyan. Sagot ni Ame. Ganun ba?
Ako, alam niyo ba na mga ganyang tipo ng babae ang gusto kong maging karelasyon? Biglang natahimik ang tatlo. Huling-huli ni Nemia ang ekspresyon sa mukha ng mga kaibigan, lalo na sa Belenda. Dismayado ito sa sinabi ng binata. Napaka-OA naman kasi. Puna ni Ami. Masyadong papansin. Dagdag pa nito. Hindi ganoon kalinaw narinig ni Nemia, subalit sigurado siyang iyon talaga ang sinabi ng kaibigan. Biglang bumigat ang kanyang loob. Hindi niya matanggap na ganoon kababa ang pagtrato ng kanyang kaibigan sa kanya. Buong akala niya ay solido ang samahan na mayroon sila. Yun pala ay parang malalamatan iyon. Dahil lang sa isang payaso. Ami, ano yan? Saway ni Lelia dahil ito ang malapit kay Ami. At narinig nito nang malinaw ang sinabi nito. Wala naman. O, edi, uwian na ngayon. May nanalo na. Ano pang ginagawa natin dito? Tanong pa nito. Uy, Ami ha. Napaka-ma-attitude mo naman. Puna ni Belenda. Baka magka-problema kayo na magkaibigan dahil sa akin na. Puna ni Raul. Ay wala. Wala yun. Huwag mong intindihin itong si Ami. Matupak talaga ang isang to. Mabilis na sabat ni Lelia. Habang si Nemia ay lalong nawala na ng gana. Dahil pagkaramdam niya ay masama ang loob sa kanya ng mga kaibigan. Maliban lang kay Lelia. Ngunit naging tahimik at biglang kumalma ang lahat matapos itinaas ni Raul ang kanang kamay. At may isinambit itong mga salitang hindi nila maintindihan. O siya, gusto niyo bang makakita ng mahika? Tanong nito. Pareho ang reaksyon ng lahat, maging si Nemia na walang interes ay nagkaroon ng interes na tila ba hindi nito kontrol ang sarili. Sa lumang paaralan ng mga ito pumasok. Tila nawawala sa sarili ang mga ito. Mabuti na lang at isang matandang lalaki na medyo may tama na ng alak ang nakamata sa mga ito. Kitang-kita ng matanda na kahit may tama na ito ng alak, na ang nakasunod na lalaki sa apat na magkakaibigan ay sobrang tangkad ng anino. At ganoon na lang ang pamimilog ng mga mata nito nang makita ang mahahabang sungay ng nilalang. Walang pag-alinlangan itong bumalik para tumawag ng pwedeng sumaklolo. Saktong may nakasalubong itong isang lalaki. Kaagad itong tinawag ang atensyon niyon kahit hindi kakilala. Pare, baka pwedeng matulungan mo ako. Uwi ka kaagad nito. Bakit pare? Anong problema? Yung isang lalaki doon sa abandonadong paaralan. Mukhang hindi iyon ordinaryong tao. Anong ibig mong sabihin? Mukhang epekto lang ng alak yan eh. Hindi, nakita ko talaga. Halimaw ang lalaking iyon. Tulungan mo ko pare. Kawawa ang mga babaeng iyon kung pababayaan lang sila. Halos hilahin na nito ang lalaki kaya sumunod na rin ito nang makitang seryoso ito. Siguraduhin mo lang na hindi mo ako pinagluloko. Angil ng lalaki. Hindi naman sa takot ito dahil maliban sa agimat na taglay nito ay isa rin itong albularyo. Talagang ayaw lang nito na may masayang ang oras, lalo na at medyo lasing na ang kausap. Nang dumating sila malapit sa abandonadong paaralan ay sobrang dilim ng loob. Ngunit maririnig ang tilian ng mga kababaihan na tila ba ay nagkatuwaan sa loob. Mukha namang nagkatuwaan ang mga iyan eh. Puna ng lalaki. Ngunit bigla itong naalarma ng tila narinig nito ang boses na isang lalaki na mukhang hindi maganda ang boses. Tila nakakapangilabot iyan. Idagdag pa ang tili ng isang babaeng tila ay nahintakutan. Narinig mo iyon?
bulong ng lasing. Agad dinukot ng lalaking antingero ang flashlight sa likod at maingat na lumapit pa sa lumang paaralan. "Sasama ka pa rin ba sa akin?" tanong nito sa lalaking lasing. "Oo naman," sagot nito. Binilisan ng albularyo ang mga hakbang palapit sa pinto at diretso nitong binuksan ang flashlight. Kitang-kita ng antingero at ng lasinggero ang ekspresyon sa mukha ng apat na dalagita. Tila nagulat ito dahil biglang dumilat ang mga mata sabay ikot ng paningin. "Ano ito? Nasaan tayo? Bakit tayo narito? Anong nangyari?" Kanya-kanyang tanong ang apat. Samantalang kita ng dalawa ang nilalang na sobrang haba ng mga paa at kamay. Mahahaba ang kuko at pangil. At sobrang pangit ng kulubot ng balat nito sa mukha at sa buong katawan. Inusalan iyon ng orasyon ng antingero kaya bigla itong tumalsik. Sobrang lakas ng hiyaw nito. "Bilisan nyo, lumabas na kayo," utos ng antingero. Mabilis ang mga hakbang na lumapit sa kanila ang apat na kabataan. Halata ang takot sa mga ito. "Bakit kayo sumama sa taong hindi nyo kilala? Kamunti ka na kayong makain ng aswang." "Hindi namin alam kung bakit nandoon na kami. Kanina lang kasi ay may kausap kaming binata. Siya raw ang isa sa mga payaso ng perya. Tapos bigla na lang nandoon na kami," kwento ni Nehemia. Sumang-ayon din sa kanyang mga kaibigan. "Totoo po. Tapos nung nasa loob kami kanina ng lumang paaralan, inutusan kaming magtago dahil hahanapin niya raw," kwento pa ni Lilia. "Ako yung nahuli niya. Kaya ako napatili dahil nung nahuli niya ako, sobrang pangit ang mukha niya. Ang haba ng mga dila at pangil. Maging ang mga kuko ay sobrang haba. Kaya natakot ako bigla," sagot ni Ami. "Dahil aswang ang payaso na nakilala nyo, maging mapanuri naman kayo. Huwag kayo basta nagtitiwala sa mga estranghero ng ating lugar," wika ng antingero. Laking pasalamat ng mga kabataan dahil sa nangyaring pagsagip sa kanila. Kung hindi dahil sa antingero na iyon at sa lasing na lalaki, malamang lahat sila ay biktima na ng aswang. Inilihim nila ang bagay na iyon sa kanilang magulang. Sa takot na mas pagalitan pa at hindi nabibigyan ng pagkakataon na makakapag-ikot sa piyesta. Ngunit amidado sila na malaking trauma iyon sa kanila. Takot din sila na muling maulit ang nangyari. Nakamuntik silang maging biktima ng nagpapanggap na gwapong payaso. "O ano na? Gagala pa ba tayong muli?" tanong ni Nehemia sa mga kaibigan. "Huwag na tayong magtiwala sa mga hindi natin kakilala. Katakot na," saad ni Lelia. "Kaya nga eh. Naku naman, buti na lang talaga at hindi tayo nadali," saad na rin ni Ami. Tila ang pangyayaring iyon ang nagbigay ng aral sa kanila. Hindi na sila nagtitiwala pa sa mga hindi kilalang tao. Naging matibay naman ang kanilang samahan na apat na magkaibigan. Parehong may mataas na pangarap sa buhay, kaya pareho silang nagtapos sa parehong kurso rin. Parehong matagumpay sa buhay dahil parehong may positibong pananaw. Sabi nga ng karamihan, "Bird with the same feather flocks together." Totoo yon at patunay doon ng apat na magkaibigan. At ang totoo, ngayon ko lang narinig ang kasabihang iyan. Minsang naranasan ang kamuntikan ng pagkawala ng buhay nila, subalit natuto at mas naging maganda ang pananaw sa hinaharap. Maraming pangyayari sa buhay ang nagbibigay ng aral sa bawat individual. Bawat karanasan, nagbibigay ng panibagong leksyon. Hinuhubog ang katauhan ng bawat isa. Bawat karanasan ay isang leksyon.
Buti hindi na lechon, no? At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat sa lahat ng nakikinig. At huwag kalimutan, magkape. Alright. Salamat sa lahat ng nag-e-effort na mag-comment sila. Binabasa ko po lahat iyon. Huwag kayong mag-alala. Kapag may heart ng comment ninyo, ibig sabihin nabasa ko na iyon. Sa ngayon kasi medyo busy ako. Alam nyo na. Ingat kayo palagi. At huwag kalimutan talagang magkape. Kasi ang sarap nun eh.